Sa linggo na po ang Father's Day, kaya nararapat lang na bigyang paghilala at pasalamatan ng mga haligi ng tahanan. Ang ilan nga sa kanila, bukod sa pagiging ama, nagsisilbi ring ilaw ng tahanan. Narito ang report. Hindi birong maging haligi ng tahanan, pero lalong hindi biro kung ikaw rin ang ilaw ng tahanan. Si Chris, ganito na ang buhay sa loob ng halos 10 taon mula nang mamatay ang kanyang asawa dahil sa panganganak sa kanilang bunso. Kaya ang tatay, nagsisilbi ring nanay ng 5 nilang anak. Mapakain at saka mapaaral din. Kahit ano, kahit nahihirapan, kakayanin. Kahit na love life at personal niyang buhay, isinantabi raw muna ni Chris para sa mga anak niya. Kahit po kami, may tatay po kami ngayon. Kasi po ginagawa niya yung lahat. Tama, pagtapos po kami. Nakakahawa. Si Bordado, aakalain mong siga ng tondo. Pero sigurado raw, hindi siya sanggano. Ilang taon nang nagtatrabaho sa parlor si Jeff bilang hairstylist, na ipinagmamalaki raw niya dahil mula dito ay may naipantustos siya sa kanyang misis at 4 na anak. Gayunman, wala raw dapat ipagduda sa kanyang pagkalalaki. Wala lang ako ibang trabahuan, may tagpasan, may tatos na. Masaya naman ako. Masaya ako dito, kumikita araw-araw. Si Reggie Villarin ng General Santos City, full-time ring parlorista. At taas noo siya sa kanyang pagiging bading, lalo pat mahal siya ng kanyang misis at 5 anak. Isang father ay hindi tinitingnan sa kasarian ng tao o sa physical niya na hitsura, kung hindi ang isang father ay magiging responsible sa pamilya. Para sa saksi, Mark Zambrano, nag-uulat.